Bukha mo Hindi Nakaka Sawa Katawan Mui ko Ugish Kumusta po kayo? Ako po si Val na Ride sa Kwentong Musikero. At ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa vocal mixing. Kung gumagawa ka ng mga cover songs dito sa YouTube, sa Facebook, or kahit sa anong platform, at uh, kung gusto mong ma-achieve yung uh, maayos at uh, decenting vocal na doon sa ginagawa mong cover song, uh, bibigyan ko kayo ng mga tip ngayong araw na to. Actually, meron ako mga ginawang tutorials uh, dati pa dito sa ating channel about uh, vocal mixing, sa paggawa ng mga cover songs. Pero hanggang ngayon marami pa rin nagme-message sa akin sa sa Facebook do sa page ko at uh, nagkatanong pa rin sila kung ano yung uh, mas madaling paraan. Pero sa tingin ko kasi walang walang madaling paraan sa pag uh, pagami uh, ng vocals. Talagang may proseso ang pagdaanan para ma-achieve mo yung uh, magandang klase na recording. Marami kasi mga factors na dapat nating i-consider kapag gumagawa tayo ng mixing ng boses. Dahil alam naman natin na ang vocals talaga ang pinaka-importante sa lahat. Mapa full band man yan, yung minimix mo, or minus one, ah, pinaka-importante yung boses ang mga ibabaw na maganda talaga. Dahil sa mga ordinaryo na ikinig, hindi naman nila iniintindi masyado yung instrumental eh. Mas nakapokus sila dun sa boses. Kasi yung uh, pagkakadeliver ng kanta, at syempre yung tunog ng boses na narinig nila. Kung uh, maganda yung boses ng singer pero pangit yung pagka-mix ng nung, uh, nung track, uh, hindi rin lalabas yung ganda ng kanta. So importante na maayos yung pagka-mix natin ng ating mga vocals. Kaya ngayon ibibigay ko yung aking ginagawa. Personally, ito yung uh, ginagawa ko lagi. Every time na gumagawa ako ng uh, mga cover songs, uh, ito lagi yung ginagawa kong proseso kapag nagbi-mix na ako ng boses ko. So pwede mo 'tong sundan, bibigyan ko yung step by step, yung paraan at yung mga gagamitin. Gayo nito. Meron tayo rito ng uh, DAW, pinaka-importante sa lahat. Uh, kung gagawa ka ng recording, multitrack tayo. Laging ganun. Huwag kang uh, magre recording kung talagang gusto mong i-publish dito sa YouTube at sa ibang platform na maganda yung uh, cover songs mo. Iwasan natin na mag-record nung boses natin nakasama yung minus one. Kung minus one man yung ginagamit nyo. Kasi hindi na natin siya maimimix ng maayos yung boys natin. So kung multitrack yung gagamitin mo or uh, yung paraan ng pag -re recording mo, ah uh, yun ang pinaka the best kasi kaya pa natin siyang uh, pagandahin. Ito lang yung pinaka the best way na sa pag -re recording ah uh, naka-multitrack. Pero kailangan mo gumamit syempre kung naka-PC ka, kailangan mo gumamit ng uh, interface or ng isang uh, sound card. Kasi yung iba ginagawa nilang recording sa sound card na lang tapos sa phone. Tapos uh, syempre pag na-record 'yon, magkakasama na yung video, kasama na 'yung uh, minus one, pati 'yung boses. Ang problema doon, hindi mo na pwedeng i uh, halimbawa uh, i-redub kung may mali man doon sa voices mo, wala ka ng way para maayos 'yon. O hindi mo na pwedeng i-EQ na hindi maapektuhan 'yung overall na audio. I mean, kapag ka gusto mong i-EQ 'yung voices mo, dahil masyadong makapal or masyadong manipis, halimbawa, wala nang way kasi maapektuhan na rin yung mismo yung pati yung minus 1 na ginamit mo. Hindi gaya ng naka-multitrack tayo, uh, malaya ka na ma malilinis yung boses, ma mapapaganda mo pa, malalagay mo pa ng mga equalizer at ng mga iba pang mga effects. So, yun ang pinaka-importante, multitrack recording dapat. Pagdating naman sa software na ginagamit natin o yung DAW na tinatawag sa mga nag-recording, ah uh, kahit ano namang mga uh, software pwede mong gamitin. Nung nag-start ako na mag, uh, maghabi ng uh, pag, pag-recording, -re uh, gumamit ako ng iba't ibang mga software. Talaga nag-explore ako. ah uh, Cube Ace, Mixcraft, uh, kung ano-ano pa. Hanggang bumagsak ako rito sa Studio One na nagamayang ko na. Sa sobrang tagal ko nang ginagamit siya. Ito talaga napaka-reliable para sa akin. Itong uh, Studio One na to. At uh, para siyang uh, para kang gumagamit na rin ng pro tools kasi halos same lang yung functions nila I mean yung itsura nila pati yung uh, mga laman nila eh madaling aralin kasi napaka hindi komplikado. hindi gaya ng ibang mga software na nagamit ko dati parang uh, nalilito ako kung baguhan ka talagang uh, aralin mo siya ng todo na aabot ka aabot ka talaga ng mga ilang buwan bago mo siya magamay So, yun muna yung kailangan natin na isipin bago tayo mag-recording. Kailangan na nakamultitrack yung recording natin. Siyempre, kailangan natin gumamit ng DAW kung PC man yung ginagamit mo. Then, sa mixing, kung tapos na yung recording mo, siyempre, at uh, gusto mo nang pagandahin, uh, kailangan natin ng maayos na monitor. Kasi hindi ka makakapag-mix ng uh, isang kanta kung uh, gagamitin mo lang yung earphone mo lang or yung uh, ordinaryo na speaker. Kasi sa mga recording studio talaga may ginagamit sila ng mga studio monitor. At yung mga flat response ng mga speakers uh, para sa ganong paraan kung uh, may mix mo dun sa sa reference mo na monitor, pagdating sa ibang mga mga speakers, halos pare-parehas yung mga, yung lalabas yung rehistro ng tunog. Etong nasa harapan ko ngayon ay hindi siya studio monitor. Ano lang siya, parang uh, multimedia speakers lang yan. Pero, uh, high-fi siya. So, ginagawa ko to pang cross-reference lang. Ang ginagamit ko is itong aking headphone. Ito para sa lahat ng mga nagbabalak na pasukin yung pag-mixing. Importante na meron kang headphone kung wala kang pambili ng studio monitor. Kasi mahal talaga ang studio monitor. Medyo kung wala kang budget, ang hirap makakuha. Ako nga, uh, matagal na rin akong... Uh, ano, uh, nag-iipon para makabili ng uh, studio monitor. Kaya lang, mahal talaga. So, hindi ko kaya. Kaya nag-invest na lang muna ako dito sa uh, studio monitor. Itong gamit ko is uh, Samsung Ayan. SR850. Ayan. Isa siyang uh, open-back. Open-back siya na headphone. Ito ay uh, malapit-lapit talaga dun sa isang uh, studio monitor. Marami na ako na imix na mga kanta ko. Ito yung gamit ko actually satisfied naman ako sa kanya ah uh, maganda 'yung response niya yung halos flat yung response niya so kapag tapos ko na i-mix yung kanta papainggan ko sa ibang mga system halimbawa sa hasakyan papainggan ko kung ano yung nakukulangan ako ano yung mali kailangan babaan ng kung uh, kailangan pa ba, ba akong mag EQ kailangan pa ba, ba akong mag uh, compression yon yung mga ganun makikita mo yon kung gagamit ka ng headphone na monitor para naman i-cross-reference ko yung na-mix ko na, kaya bumili ako nitong hi-fi na speaker. Para, uh, kasi maganda yung tunog nito eh. So, kung napalatunog ko siya ng maganda rito, at uh, napatunog ko siya ng maganda rito, sumubukan ko naman siya sa ibang system. So, ang gagamitin natin na sample para sa inyo ngayon is yung uh, ibana na live version. Ito'y uh, sinulat ng isang batikan na composer, na si Tito Brando Juan. Mas kilala siya sa Tito, Tito Dong. Yun ang uh, mas kilala siya doon sa sa industry ng music. Uh, matagal na siyang nagko-compose. Uh, 80s pa lang talagang uh, sumusulat na yan. Marami na siyang mga nagawang kanta. At nagkaroon na rin niya ng mga awards. At uh, ito ay in-arrange ni Mark Santos. So gusto ko muna magpasalamat sa kanilang dalawa, especially kay Tito Brando, na nagtiwala sa akin para kantahin tong composition niya. Pero tong live version, dito ko lang ni-record sa uh, sa aking uh, kwarto, ito yung aking uh, home studio. Ako nag-record, then ako yung nag-mix at yun ang i-share ko sa inyo. Kung ano yung mga ginawa ko mula dun sa sa stage nung paglilinis hanggang dun sa final product natin. So tara. Okay, itong nakikita nyo ngayon ay ito yung uh, recording na ginawa ko dun sa Ivana Live. Itong uh, sa taas yung aking minus 1. Then yung sa baba naman is yung aking uh, vocal track. Okay, paparinig ko muna sa inyo yung mga parts nung uh, kanta. Then mamaya isa-isa natin kung pa paano yung ginawa ko. So ito yung intro natin. Sa mong ganda, iba. Mahanga. So, kung mapapansin nyo, malinaw yung boses, di ba? Uh, ang gamit ko nga pala rito is uh, condenser mic ng uh, Boya. At uh, ayun, naka-multitrack 'yan, gaya ng sabi ko kanina, importante na naka-multitrack tayo. Nakahiwala yung boses dun sa mismong minus 1 natin. Then ang gamit ko nga interfaces yung M-Audio. Dati yung uh, ito, yung Behringer yung gamit ko, kaya lang sira na. Matagal na rin kasi 'yan. So, ito na yung gamit ko ngayon, yung M-Track ng uh, M-Audio. Maganda rin yung, uh, ano yan, yung uh, registro ng boses Napakalinaw. At uh, yung latency niya, napaka-minimal. Halos walang latency. Kahit na nag-recording ka, uh, hindi mo mararamdaman yung latency. So, yun yung uh, advantage ng uh, multi-track. isolo solo natin yung boys ko Satellite ganda iba na. Ito yung boys na naka na. Ibig sabihin, meron na siya mga effects. Meron na yung uh, uh, EQ, compressor, de-esser, at uh, kung ano-ano pa. Ngayon, isa isahin natin yung ginawa ko. Tatanggalin ko yung, yung mga effects na nilagay ko. Pati yung uh, reverb. Paparinig ko sa inyo yung raw o yung uh, vocal track na wala talagang kahit anong uh, processing na ginawa na ng effects. Sa mong, ganda, okay. Malinaw yung pagkakarecord ko ng boses. Uh, wala naman akong naging problema dyan. So, ito yung unang-una kong ginagawa kapag kapagkatapos kong uh, mag-record. O, I mean, pag uh, nasa mixing na. Ang una-una kong ginagawa, ilinilinis ko muna yung vocal track. Importante na malinis muna natin yung ating uh, vocal track para maiwasan natin. Kasi mamaya pag nag-boost tayo, maririnig yan. Halimbawa, ito talagang sinadya kung hindi tanggalin tong part na to. Ito. Yung part na yan, hindi ko talaga tinanggal yan para maging sample. Itong gagawin natin tutorial. Kung maririnig nyo rito sa part na to. Ayan may marinig kayo diyan bleed nung uh, earphone. Kasi pag nagre-recording ako, medyo malakas yung uh, minus one para mas nararamdaman ko yung kinakanta ko. Ang problema doon, kung a condenser mic ka, may mga bleed. So, yung bleed na yon na lumalabas dito sa earphone natin, pumapasok dito sa dun sa condenser mic. So, yun yung mga nandiyan sa sa ano na yan, sa part na yan. ngayon nakahalo yan dito sa sa part na may mayroon ng signal, may boses. Pero hindi mo na maririnig yung bleed syempre kasi mas malakas yung uh, yung audio o yung boses kaysa dun sa bleed. Pero sa mga room naman na uh, hindi hindi naka air condition, gaya nitong room ko, uh, electric pan lang yung gamit ko. Ah uh, nakabukas yung uh, yung electric pan sa harapan ko. Ang tendency noon, narinig nung mic yung yung hangin at yung iingay mismo ng motor nung uh, yung electric fan. So para maiwasan natin yung uh, matanggal natin yon, meron tayong gagamitin na plug-in. Hanap muna tayo rito ng maingay na part para mas uh, maintindihan nyo. Yan. Yung naririnig natin na mahinang tunog na yon, lalakas mamaya yon kapag nag-boost na tayo kasi pag gumamit tayo ng compressor, angat niya yung mahihinang part. So, sasama yung yung bleed nung, uh, nung audio natin na yun, sasama kapag nag-boost tayo nung ating boses. So, para ma mawala yung, yung problema natin sa ingay, gamit tayo ng uh, isang plugin. Ito yung plugin na gamit ko. Yan. Ito yung uh, NS1 ng Waves. So napakaganda niya lang isang uh, na, isang uh, fader lang yung gagamitin mo para matanggal natin yung ingay nandoon sa low na, nakapaloob na, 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 dun sa ating track. So sample na natin. Yan. So pag i-engage ko yan, yan totally wala na yung ingay. So kung meron kang uh, electric fan sa harapan mo at maririnig mo yung motor ng ano nung uh, electric fan sa mic. Etong fader na to, inaangat lang yan tsaka binababa. Ito yung zero, ito yung normal. Yan. Then hanapin natin yung uh, iaangat natin tong fader habang uh, nag-play yung audio natin. Yan around the uh, 55 to 60. Ayan, wala na siya. Ang kagandahan lang dito sa NS1, hindi niya kinakrush yung uh, audio. So, no, ano pa rin, uh, natural pa rin yung sound niya. Although binabawas niya yung mga background noise dun sa audio natin. Yan yung unang-una, linisin muna natin yung ating audio. Ngayon, itong part na to, kung talagang gusto ko mas malinis, pwede ko yung putulin. Yan. Ika-cut ko yan. Linisin natin yung ating mga audio. Yan. Burahin natin yan. Then, yung mga parts sa umpisa, pwede na rin natin tanggalin yan kung gusto natin para mas malinis. Yan. Pero painggan nyo muna kasi baka madama yung uh, tail nung boses. So hanapin mo lang yung tamang spot. Kaya nabawa dito. Pag nasobrahan ko ng putol yan, kahit konti lang, putol na yung audio natin. Diba? So hanapin mo lang yung uh, part lang na yung dulo lang. Diba? So okay na yung ganun. So yun, sa kabilang dulo naman, yung pinakadulong part ng song. Pa. O, so, yung pwede nating tuloy din siya. Para mas malinis naman yung uh, dulong part kasi sa part na to medyo tahimik na eh. Ano natin? Sama natin yung uh, background music. Pana, maganda ka lay, matulungin. Ka. So imagine ko meron diyang mga ingay ng electric fan. So kasama yun dun sa ano, sa audio. Kapag humina yung minus one mom aangat na yung ingay ng uh, electric fan. So, magkakaroon ng pangit at tunog yung uh, recording mo. So, yun yung number one natin. Uh, linisin muna natin yung ating vocal track. Then, pangalawa naman, dahil uh, hindi naman ako kagaling ang kumanta. So, may mga, may mga part dyan yung boses na may flat, may konting sharp. At uh, talagang sa lahat ng mga professional na na mga recording, ginagamitan talaga yan ng uh, pangtono. Siyempre, hindi mo naman ilalabas yung uh, isang uh, recording na may narinig ang sintonado. Although matagal na akong kumakanta, kapag uh, live performance, gaya nitong ginawa ko ngayon, live to, uh, kailangan na ang iniisip ko habang kumakanta ako na nakatono ako lagi kasi hindi ko na siya pwedeng, ano eh, hindi ko na siya pwedeng ulitin. Pag inulit ko siya, back to zero ako, back to one. Kailangan kong umpisa yung kanta hanggang dulo. So, habang iniisip mo yon, may tendency na magkamali ka, masintunado ka, sa sobrang pag-iisip mo na ma-perfect mo yung kanta. Pero ngayon, meron silang, meron ganitong mga tools na ginagamit. So, hindi ka na na mag-aalala. Para mabigay mo yung performance mo, makakanta ka na maayos, na wala kang iniintindi, Meron kang uh, kakampi. Ito yung uh, waves tune. So, parinig ko sa inyo yung aking mga sublay na mga boys dito. Sa taglay mo. narating nyo yun? Medyo sharp ng konti. Tama yung uh, unang part tapos nag-sharp ng konti. Ganda. Medyo sharp ng konti. Iba na Marami ang sayo'y Kumahanga So, sa unang dinig, maayos siya. Pero kung talagang uh, mitikuloso ka sa, sa tono nung uh, isang kanta, kailangan mo itong tools sa to. So, pakita ko sa inyo yung difference nila kapag naka-engage itong ating uh, Waves Tune. So, ito yung waves tune natin. Ang unang ginagawa ko dyan, syempre, kailangan iset mo yung uh, yung key nung kanta. Then, pwede mo siyang gawin ma manually na itono yung isang part. Para ko sa inyo. At mong ganda Engage natin. At ito muna, wala mo nang uh, mo ng, uh, waves tune. Sa taglay mong ganda. Ayan kapag may waves tune ha. Sa taglay mong ganda. Di oh, diba? Nakatono na siya. May konting imperfection dyan pero hindi na, hindi na halatang halata. Ta ito yung binawas na to. Ito, alimbawa. Ito, ito yung uh, kilanta ko kanina. Kasi na nasabi kong sharp. Ayan yung kulay orange na yan, yan yung sharp. Ngayon, ang ginagawa ng waves tune, itinutono niya yung voice mo sa tamang key ng kanta. So, yung ginawa niya, ayan, nilagay niya, itong, uh, binaba niya yung sharp na, na voice ko kanina, para tumama dun sa tamang key. Kaya, ayan na yung naging tulog niya. Sa mo, Kapag wala, o oh, diba, sharp. Ngayon, pag uh, naka-engage na yung ating uh, Waves Tune. Binabahan niya ngayon para mag-flat mag ng konti, sumakto dun sa tono ng kanta. So, yun yung pangalawa. Uh, Marami kang pwedeng gawin dito sa Waves Tune. Meron akong ginawang tutorial dito dati. Pero baka ulitin ko ulit para i-update naman yung mga yung mga bagong nag-aaral pa. So, yun yung number one natin. Linisin muna natin yung audio natin. Pangalawa, itono ng maayos para naman na hindi nakakahiya doon sa mga naikinig na may marinig silang mga sintonado doon sa kanta natin. So, pangatlo naman, naglagay din ako ng vocal rider dito. Yan. Ang tulong ng vocal rider natin, kasi syempre may mga part dyan na na medyo pabulong ng konti. May part na mahina tapos lalayo ka sa mic pag malakas na yung voice mo. Ang tendency nun, ang rehistro sa mic nun, kumina yung audio mo. Ang gagaw ang trabaho ng uh, vocal rider natin na i ihalos ipantay yung mahinang signal ng voice mo dun sa malakas. So pag pinakinggan mo siya, halos pantay-pantay uh, lang yung malakas at sa mahina. So yun yung pinakatrabaho ng vocal rider. Pero madali naman iset yung vocal rider na yan. Hindi mo natin siya ano, uh, pagutunan ng pansin ngayon. Puntahan na natin yung pinaka-importanting part yung uh, ito yung pinaka mahalaga para sa akin yung uh, compression so ang unang uh, nasa chain natin yung ating uh, NS1 yung panlinis natin ng track para sa mga ingay pangalawa is yung ating uh, waves tune yung pantono natin ang pangatlo natin is yung compressor uh, ang ginagawa ko kasi hindi lang ako naglalagay ng isang compressor sa isang boses minsan dalawa, minsan tatlo. Uh, para mag ma ko yung boses. So yung unang compressor na ginagamit ko is uh, hindi siya aggressive na compressor. Kumbaga para lang uh, natin yung uh, yung dynamics ng boses. So minimal lang yung uh, compressor na yung compression na ginagawa ng ating uh, nung compressor na nilalagay ko sa unang chain. So hindi siya nagbibigay na masyadong kulay or yung uh, texture dun sa boys natin. Basta ang uh, target lang natin dyan sa unang uh, unang compressor na ilalagay natin is uh, yung dynamics natin makuha natin muna. Para yung malalakas na part nung ating kanta hindi mag-peak. At yung may hina naman na uh, part nung boys natin medyo umangat ng konti. So, parinig ko muna sa inyo nang walang compressor yung boses. Sa taglay mong Ganda Then, Kapag uh, may compressor na Sa taglay mong Ganda So mapansin nyo Yung gain natin hindi ako nagbawas O hindi ako nagdagdag Ng uh, sobra Mababa lang mababa lang yung uh, Naibawas na na natin dyan Nasa minus 3.8 lang yan na decibel Tapos yung compressor natin Is nasa minus 5.9 So, hindi siya ganun ka-aggressive. Ka ah uh, sa mixing, sa kahit anong effects na ilalagay natin, wala dyang ano, walang, uh, para sa akin ha, wala dyang eksaktong uh, exactong number na pwede mong gayahin kung mag-mix ka ng boses mo. O kahit ano pang instrumento, kahit drums yan, uh, piano, gitara. Huwag kayo magbabase sa number. Magbase kayo sa tenga nyo yung instinct at yung tenga, pinaka-importante. Yung ear training na tinatawag nila kapag matagal mo nang ginagawa ito, masasanayan mo na siya. Hindi ka babahe sa number. Uh, I-adjust mo siya ayon sa naririnig mo. Yun ang pinaka-importante. Pag sinabi kong uh, minus 3 decibels, hindi mo pwedeng gayahin yun kasi unang-una, iba-iba yung recording na, na ginagawa natin. Iba yung, uh, iba yung na-i-record ko doon sa na-i-record mo. So, minsan tumatama, minsan talagang kadalasan hindi. So, huwag kayong magbabase sa numbers. So, ang babasehan natin is yung narinig natin. So, yun muna. Ito yung uh, ulitin natin. Ito yung ating unang compressor na nilagay. Wala mo ng compressor. Sa mong ganda. Marinig nyo yung ating uh, raw na audio. Medyo ma siya, tapos para siyang parang kulob pa yung tunog niya. Parang walang buhay. Uh, nung nilagay natin yung compressor, Sa taglay mong ganda. Ma, kung naka-headphone ka ngayon, kung narinig mo to, mapapansin mo na yung, yung boses parang biglang uh, uh, pumunta sa harapan. Bigla mong naintindihan yung mga civilians, lumabas na lahat. Uh, yung nagkaroon ng konting texture, syempre. Pero yung yung uh, yung character ng bosses nag Hindi na siya gaya kanina na nadal yung boys natin. At nagkaroon siya ng ano yung yung uh, yung character nag na. Ulitin natin para maintindihan yung sinasabi ko. Ito yung uh, Rona audio. Sa taglay mong ganda sa taglay mong ganda. So, medyo lumakas din yung audio natin. Siyempre, may compressor na yan eh. Kaya talagang tataas yung audio natin. Pero bukod doon, uh, yung, uh, yung energy nung, nung boses, lumabas na. Tapos, para siyang napunta sa, nag-forward yung boses niya. Painggan natin to sa context nung mismong kanta. Lagay natin yung ating uh, uh, minus one. Tapos mamaya i-engage naman natin yung compressor. Ito nang ito yung walang ano, ito yung uh, wala pang compressor. Ilagay natin yung compressor. Ganda. napansin nyo, bukod na sa lumakas makas yung volume natin. Uh, naging nag, nag step forward parang nag step forward yung boys natin. Imbis na kali na nasa ilalim siya nung ano, nasa ilalim siya nung, uh, nung minus one. bigla siyang nag-forward ng konti. So na, mas naintindihan mo na yung ano, yung uh, yung vocals. Ulitin natin para mas ma, mas maliwanagan kayo. Ito yung walang uh, ano, walang compressor. Shut up, ganda. May compressor naman. Ganda. Na. So nagkaroon na ulit ng buhay yung ano natin, yung uh, boys natin. Umangat na siya. Tapos mas naiintindihan mo na yung uh, yung boses. Ngayon, ang uh, eto depende to. Minsan hindi ko to ginagawa tong mismong yung chain na to. Minsan, isang compressor lang, okay na ako. Minsan, dalawa, minsan, tatlo. Pero dito sa particular na kanta na to, sa Ivana, na live, naglagay pa ako ng isang compressor pa sa kanya. Ito naman yung medyo mas aggressive naman. Ito naman yung para doon sa karakter naman ng boses. Ang ginamit ko is uh, MV2 ng Waves pa rin. So, maparinig ko sa inyo yung uh, yung wala pang uh, MV2. Ito pa lang yung, uh, yung R-Box pa lang natin. Meron na namang MV2. Mong ganda. Lumabas na yung character ng voice lalo. Uh, nagkaroon na ng texture. Tapos yung uh, yung tunog na analog, uh, narilig nyo na yung mga narilig natin sa radio na tunog ng mga vocals. Lumabas na. Na-crush niya na yung, uh, medyo na-crush na yung boses tapos na-i-compress na, na kasi. So, ang tendency nun, nagkaroon siya ng ibang uh, texture. Yun yung uh, sabi yung texture kanina. Yung kulay nung, ng uh, nung boses. Tapos, uh, hindi naman ganun ka-aggressive yung uh, settings niyan. Gaya ang sabi ko kanina, huwag niyong yung number kasi iba-iba pa rin yan. Pero, isang tip lang, kung gagamit kayo ng mga plugins, uh, kung nag-start ka pa lang, pwede kang gumamit ng mga, ng mga presets. Halimbawa, dito sa, ano, sa MV2, meron yung presets. Yan. Yung, uh, yung loud, louder, very loud hanggang dito sa may broadcast. Doon sa isang uh, compressor naman natin, yung R-Box naman natin. Ayan. Ayan. Meron dito mga pensado start, pensado good vocal. Pwede kang magsimula dyan. Tapos, uh, tengahin mo yung narinig mo na, ano, na audio. Kung sakto ba sa pandilig mo. Then doon ka mag-start na mag-tweak. Magbawas ka, magdagdag ka, hanggang masatisfy yung tenga mo. Doon sa narinig mo. Yun yung pinaka-importante. Mag-start ka muna sa ano, sa mga presets. Then after niyan, tsaka ako naglalagay ng equalizer. Pero hindi laging ganun. May times naman na nauna akong naglalagay ng equalizer bago ako nagko-compress. Pero dito sa particular na kanta na to, uh, nagdalawa akong compressor bago ako mag-equalizer. Ang gamit kong equalizer is taklang lang na ano, na plug-in ng uh, Studio One. Ito yung ating uh, Pro EQ. So, ito yung walang ano, walang uh, equalizer. Solo muna natin yung boses para mas maintindihan nyo. Sa mong, ganda, na. So, kung napansin nyo, ah... Uh, buong buo yung boses, tapos medyo muddy pa siya. Ibig sabihin, parang uh, yung low end niya masyado pa makapal. So kapag nag-mix yun sa ano, dun sa boses, so yung sa sa minus one, I mean, medyo kasi pag uh, makapal yung yung low end mo, hindi mo tinanggal, hahalo yun dun sa ano, sa mix mo, sa minus one. Tapos magiging malabo yung tunog. Pakinggan niyo. Sa taglay mong ganda, iba na Ayan, engage natin yung uh, EQ natin. Sa taglay mong ganda, iba na. So, napansin nyo, unang ginawa natin, nag-low cut tayo o yung high pass filter na tinatawag nila. Itong high pass filter, ito yung magbabawas ng mga low end ng boses. Solo natin yung boses, paparinig ko sa inyo yung kung ano yung trabaho niya. Taglay... Tanggalin ko muna yung ating uh... o imimix ko na lang itong equalizer na to dito sa ng actual para mas maintindihan. Ilalagay ko muna sa default. So unahin natin, mag maglulokat muna tayo ng boses. Sa taglay mong ganda na So yung boys natin uh, sa normal na tenga sabi ng uh, mga scientists ang uh, audible na audio natin is hanggang 80 hertz yung narinig natin So pwede tayong magcut niyan nung ating uh, ng ating low end hanggang mga 50 to uh, to 80 Pero depende pa rin sa kung paano mo na i-record yung audio mo. Kasi halimbawa, gaya ko nagre-record ako ngayon ng boses ko na napakalapit sa mic tapos dynamic mic pa yung gamit ko. So ang tendency nito, kung malaki yung voice mo, mas lobo yung ma-record ma mo na tunog. Ngayon, kung uh, ibabawas mo naman ng sobra dun sa recording mo, sobrang ninipis naman, mawawala naman yung character ng voice mo. So, papainggan natin yan kung saan, kung saan tayo masasatisfy kung saan tayo magbabawas. Ilagay mo na lang sa default ulit. Yan. Kasi play natin. Babawas natin yung ating uh, low end. Sa taglay mong hmm. ganda iba na Yun. Lumipis yung voice niya na wala yung mga low end. Hindi natin kailangan talaga yon Isa pang uh, gamit ng high pass filter is para mag-cut naman yung mid at yung uh, high ng ating boses. dahil nawala yung makapal na tunog mag-stand out doon yung mid frequency at yung high frequency ng ating boses. so i-solo natin ilagay natin yung ano yung uh, minus 1 tapos i-on off ko tong ating uh, uh, equalizer na naka-high lang hindi natin mapakilaman muna yung uh, equalizer nung mid at nung uh, high Tignan natin yung magiging difference Bypass muna natin. ganda na, O, oh, diba? Mas luminis yung audio natin nung nawala yung, mga, yung uh, low frequency na hindi natin kailangan. So, ang sunod naman nating gagawin dyan, hanapin naman natin yung frequency na medyo hindi maganda dun sa na-record natin na voices kasi sa bawat mic na ginagamit natin, iba-iba rin yung uh, text. Merong ano, may mga mic na may coloration na nangyayari. Meron naman ang na mga mic na napaka-flat. Merong mic na napaka-tining. So, iba-iba yung iba-iba uh, yung registro ng voices natin sa iba't ibang mic. So, sa mic na gamit ko, uh, medyo tiwala na ako dyan sa mic na ginagamit ko kasi. So, alam ko na ba kung ano yung mga frequency na tatanggalin ko or uh, dadagdagan ko. So, painggan natin dito yung ating boses na nakasolo. ganda na So, yung uh, mga harsh na tunog ng ating boses, pwede natin yung i-cut So, ang sulod na ginagawa ko dyan, isinahanap ko yung mga harsh na sound nung recording ng boses. Uh, Unuuna ko dun sa may mga bandang 2K hanggang 3K. Ito siya. Itong uh, frequency na to. Pahinga natin. Piplay ko. Play mo. Ganda. Ang gagawin mo, iangat mo lang yan, pero liliitan mo yung cue. Yan. Ito yung uh, frequency na yan. Lilita mo lang yung Q. Explain natin. Tapos i-exaggerate natin ng konti para mas maridig natin kung ano yung mga pangit na frequency. Iba na Marami ang sayo'y humahanga Ganda mo'y sa diyan. Yan, narinig nyo yun. Yung mga tunog na na parang nasa labas ng kalawakan. Yun yung tatanggalin natin. So, gagawin natin, ikakat natin yan. Ibababa natin. Habang pinapainggan natin yung ating audio. Ah, Marami yeah. ang sayo'y humahanga Ganda mo'y sa kakaiba. So, natanggal na natin yung uh, masakit sa tenga na yon kanina, narinig natin. Ngayon naman yung, yung part naman nung, uh, nung mid-range. Medyo naakapalang pa ako sa kanya. So, pwede tayo mag-boss pa ng konti. Pana. Mga around na uh, 500 hertz. O, oh, oh, tama, 500 hertz nga. Andito lumalabas yung kapal ng boses. Eh. Ito yung mid-range na tinatawag dito rin yung clarity, yung body nung uh, boses. Marami ang sayo'y humahanga Ganda mo'y sa ang kakaiba So, bawas natin to. Parang anghel kang bumaba sa lupa Ayun. Kung napansin nyo, luminis na yung ating uh, yung boses mas naging klaro kasi nawala yung mga frequency na na hindi natin kailangan. Ngayon naman, uh, pagdating naman sa voice, syempre kailangan yung clarity. Lumalabas 'yan dito sa bandang 10 sa 10 kHz. Ah, uh, ito yung uh, high, yung high naman natin. Pwede tayo diyang uh, mag-boost kung uh, masyadong dal yung na natin na audio. Kung hinga masyado namamatinding, pwede rin tayo magbawas dito dito sa yung gamit kong mic medyo yung uh, yung high yung high niya yung high frequency niya hindi siya ganoon kaganda so hindi siya brilyo kumbaga so pwede ako magdagdag konti ng uh, ng high gagawin ko diyan uh, siguro sa shell tayo mga 12 dB hanapin ko lang yung para mag-shine lang ng konti yung boses so i-flat muna natin tapos Pana. Marami ang sayoy humahanga, ganda mo'y sadyang kakaiba. Exaggerate natin ng konti para marinig niya. Parang anghel kang bumaba sa lupa. Yan. So gagawin ko dyan, ibababa ko lang siya dun sa tamang-tamang -tamang spot lang na na may shine lang yung voice mo pero hindi sobrang matinis. Ulitin natin. O nga, ganda iba na marami ang sayoy humahanga. Okay, bypass natin. Tignan natin kung hindi ano difference nila nung wala pa yung EQ at may EQ na. Bypass. Sa taglay mo ganda Iba na Marami ang sayo'y humahanga Ngayon kapag kami ikyo na Sa taglay mong ganda Iba na Marami ang sayo'y So, lumabas yung brilliance ng boys natin. Matanggal na natin yung uh, mga unwanted na signals dun sa boses. Kaya lang ang problema rito, dahil nagbus ako, dito sa high frequency, lumalabas din yung mga brilliance o yung mga SS na tinatawag natin kapag uh, yung mga kumakanta ka lang. Gaya yung part nito. Marami ang sayoy. Diba? Yung mga S na yon. Marami ang sa'yo Sobrang tinis nung S na yon Na hindi natin kailangan sa isang recording uh, Masakit sa tenga yan Lalo kapag nagbus na tayo mamaya yung ating audio Kahit na meron yung uh, minus one Lalabas pa rin talaga yan Yung uh, S na yan Paingan natin ulit Marami ang sa'yo oh, diba? Ang pangit nun sa recording Halapin pa natin meron ditong isang part na puro S Sa diyang ka, kang bumaba sa lupa Kakit sa yan, isip ito ko Itong part na to, puro S to eh Sa isip ko ay di na diba? Ang pangit niya pakinggan na uh, sa tenga Yung kaya tinatanggal natin yan. So dito, uh, magalagay tayo ng isang deesser. At uh, ang gamit kong deesser ay waves pa rin. Yan. So i-ano ko lang muna siya. I-default -de ko lang muna. Yan. Ito yung uh, default setting niya. Pakinggan natin ulit, nang wala yung de-esser. Ayun, ay okay, na gagawin natin dyan, dito sa ating uh, de-esser, yung audio, gawin natin uh, wide para mas mahaba yung coverage natin. Mas malawak yung coverage, I mean, nung mga sibilance makuha natin. Then dito, yung threshold, ibababa natin dahan-dahan hanggang dun sa point na hindi naggalun kasakit sa sa tenga yung mga S. So, Pakinggan natin to. So, Ako lang. Sa isip ay hindi ko pala naka-engage, sorry. Engage muna natin pala. Taas ko ulit. Sa isip e, ano natin? Ilop natin para mas hindi pa pabalik-balik. Ayan, nakalop siya. Tapos baba natin tong, yung threshold natin. Painggan yung difference. Ko di ko di kita ko... so, nyo yung uh, attenuation niya hanggang uh, minus 3. Yung binawas natin. Sa ko Medyo sa pandinig ko Meron pa rin siyang uh, Ganun pa rin May konti pa Babako pa natin ng na konti sa isip ko ay na sa isip ko ay Minus 70 na tayo Pero meron pa rin Medyo matapang yung pagkaka-S ko Doon sa part na yun Sa isip ko ay di na Sa isip ko ay di na Sa isip ko ay di na minus 20.4 uh, sa pandilig ko okay na siya ngayon painggan natin nang wala yung uh, DSR then yung may DSR na isip ko ay di na ko ay na. ko ay ang laki nung nawala na, na harsh na nung S na yon na talagang kung naka-earphone ka at maikilig ka ng isang recording na ganong katindi yung S, masakit sa tinga yun. So, uh, yun, tinatanggal talaga natin yon, So, gagamit tayo ng de-esser. So, painggan natin yung ating uh, nagawa na, na meron ng, uh, nalinis na natin yung, ulitin natin, nalinis na natin yung audio nung una. Pangalawa, tinono natin yung voice natin. Then, yung uh, unang compressor na nilagay natin, yung R-box ng uh, waves, para lang mapantay natin yung dynamics ng boses. Pangatlo is yung dynamics at yung uh, yung character ng boses para lumabas yung uh, coloration ng konti. Then, nag naglagay tayo ng equalizer sa kanya, yung Pro-EQ. Tapos, uh, lumabas doon yung mga sibilance, kaya nagbawas tayo ng mga SS. Gumamit tayo ng de-esser. natin yung ating uh, unang part ng song na nanakalagay na yung mga pricing na ginawa natin. Shut ganda Iba na Marami ang sayo'y bumahanga Ganda mo'y sadyang kakaiba Parang anghil kang bumaba sa lupa So para sa akin, okay na yung uh, audio. Uh, malinaw na, malinis na. Kaya lang, uh, walang buhay, kung napansin nyo. Wala pa rin siyang, uh, parang patay pa yung voice natin. Napaka-dry. So, dyan tayo naglalagay ngayon ng reverb. At sa paglalagay ng reverb, ito isang tip lang. Huwag kayo mag apply ng reverb doon sa mismo uh, audio track ng boses. Kailangan gumawa ka ng mix bus nyan. O yung bus. Kung hindi naman, pwede tayong gumawa ng isang uh, isang uh, channel effects na nakahiwalay doon sa ating audio track. Tapos, doon natin siya i-send kung saan man yung ginawa natin na effects. So, sa, may ginawa na ako rito. Ipakita ko sa inyo. So, ito yung effects channel natin. Effects 1. Ayan siya. Tapos, i-send natin yan yung ating uh, yung Voice natin, yung uh, vocal track doon sa effects na yon. So dito sa so may meron may drop down dito. Ito yung send. I-send mo siya kung saan mo siya gustong i-send. Yung ginawa nating effects 1, 'yun ang pipiliin natin. So yung effects na to ay maapektuhan lang nito itong ating vocal track dahil 'yun lang yung naka-send sa kanya. Parang naman sa reverb natin, uh stack lang yung ginagamit ko na reverb. Ito yung room reverb ng uh, waves. Ganun pa rin ang ginagawa ko, ano lang, uh, preset lang muna. Kung meron kang paboritong reverb dito sa plug-in na to, doon ka mag-start. Tapos, uh, doon ka magbawas at magdagdag. Depende sa kailangan mo. So, dito, kumuha ko ng isang uh, preset. Ito yung ballad. Yan. Vocal ballad. Then dyan ako nagbawas ng uh, settings. So play muna natin na uh, dry yung bosses. Then, mong ganda. Iba na. Then, ilagay na natin yung ating uh reverb. Sa mong ganda so ito yung uh, preset natin na vocal ballad so para sa akin uh, sobra yung uh, ano to yung uh, preset na to para dun sa voice na kailangan ko so babukasan natin yan unahin natin uh, yung mix natin yung reverb Bawas tayo ng konti Then yung dampness kasi masyadong mahaba yung tail nung ano. Solo natin para marinig nyo. mo ganda iba na marami ang sayoy humahanga ganda mo'y sa diyang kakaiba Parang ang... Yan. So, dito naman, meron siyang uh, simulation. nag emulate to ng uh, laki ng reverb. Ay, nung, I mean, ng room. Na, halimbawa, kumakanta ka sa isang, uh, isang kwarto, kung gano'ng kalaki yung kwarto, kung gano'ng kataas, kung gano'ng kalapad. So, pwede natin dito, ilagay na yung kung anong gusto natin, kung gano'ng kalaki yung room, kung gano'ng yung lapad niya, at yung taas ng room. So, pakailaman natin to. Lay ganda Iba na Marami ang sayo'y humahanga. Then isang importante rin dito sa reverb is yung pre-delay niya. Ito yung uh, reflection nung uh, sounds na bumabounce nung sa mga dingding. -ding. Halimbawa, nasa CR ka, di ba? Uh, kumakanta ka sa CR. May narinig ka na echo habang nagasalita ka. Kumakanta ka yun yung uh, pre-delay na tinatawag natin. Yung bounce nung voice mo sa dingding at sa ceiling nung, at sa floor. So, nagbabounce yun. Dito natin nakokontrol yung uh, echo na tinatawag natin. Yung pre-delay. Tapos, meron siyang katabi niya yung length o yung haba nung pagtapo nung delay na, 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 na nag-bounce doon sa dingding. So, dito, pakilaman natin ulit. Play mo ganda Iba na Marami ang sayo'y humahanga Yan, diba? Pag binaba mo yung uh, link Parang isang isang balik lang yung boses pero kung dinamihan natin 'yan, marinig mo na parang nagpipingpong yung voices mo. Tingnan natin. Play mo ganda iba na marami marami yung dumami yung, uh, yung delay ng boses o yung echo na tinatawag nila yung bounce ng voice dumadami habang uh, inaangat natin yung length ng ating pre-delay eto naman pre-delay naman pwede nating itaas yan Play mo ganda Ivana Marami ang sayoy. Ito naman yung uh, gaano katagal yung balik nung, uh, nung boses. Halimbawa, nag, uh, nagsalita ako ng Hey, Pagka mababa yung ating uh, pre-delay, ang magiging doon, Hey, hey. So parang pingpong siya. Pag marami, hey, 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 parang ganon. Ngayon, kung mataas na yung ano, tinaasan natin yung pre-delay, pag sinabi kong Hey, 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 matagal bago bumalik sa atin yung reflection. So nakakatulong din to minsan. Parang ginagawa ko na rin tong tricks. Imbes na maglagay ako ng isa pang delay na na ano, na plugin, ito na lang yung ginagamit ko. Halimbawa, ano paparehin ko sa inyo sa do sa parte ng chorus. Hanapin natin yung chorus. Yeah. Iba. Kung narinig nyo yun, kung iyan ko ha, medyo exaggerate natin ng konti. Yung delay na yun, para kang may backup na singer. Pagka medyo nilaksan natin. Yung uh, ibana iba Tapos yung delay, ang tatrabaho niya, ulitin niya yung sinabi ko. Iba na. babagalan pa natin ng konti yung delay natin. Ibana. Ngayon parang dumoble yung uh, yung Ibana na ang illusion nun is parang meron akong backup singer sa likod ko na pagkanta ko ng Ibana, nila na kakantahin nila ng iba na upper ko ulitin natin Ibana. pwede natin paglaruan yung uh, ano niyan yung uh, timing yan Ah, Ivana. Shadow 'di ba? Ilagay lang sa gitna. Iba na. Yun naman. Iba na. Tapos nagkaroon pa siya ng gap bago niya sinabi ulit yung iba na. natin yung uh, yung uh, volume nung ating uh, river para mas maraintindihan nyo. Iba na. Mas damihan natin. Habaan natin konti yung length natin. Iba Iba na, iba na. Parang nagkaroon ka na ng maraing backup ngayon na singer doon sa likod mo. Yun yung naging illusion ng paglalagay natin ng free delay sa kanya. So, ayun. Uh, ulitin natin yung uh, prosesong ginawa natin. Unang-una, uh, naglinis tayo ng boses natin. Nagtanggal tayo ng mga unwanted na noise sa paligid. Gumamit tayo ng... Uh, NS NS1 ng uh, Waves. Then uh pangalawa nagtono tayo ng bosses. Meron talaga diyan mga sharp kahit na kapirasong-kapiraso lang kung meticuloso ka maririnig mo yon. Yung mga sharp at saka yung mga flat. Gumamit tayo ng Waves Tune. Then sunod natin yung ating unang compressor na ginamit, yung R-Box ng uh, Waves. Sunod naman yung ating pangalawang compressor na ginamit, yung MV2 yung character ng bosses, yung uh, texture, at uh, syempre yung dynamics din, nakuha natin dyan sa ating MV2. Pangatlo naman is yung ating uh, Pro EQ o yung equalizer natin. Ito yung stock na plug-in ng, uh, ng, uh, ng Studio One, I mean. Yung Pro EQ. Nagkat tayo nung ating uh, low end. Nagboost tayo ng konti doon sa ating high frequency. nagkatayo tayo sa bandang 2K para mabawasan yung Uh, yung talas nung uh, boses at saka yung mga unwanted na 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 sounds dun sa voice na nahalo. Uh, siguro, siguro, ano yan eh, maraming factor yan eh. Minsan sa voice mo o minsan dun sa rehistro ng voice mo dun sa mic. So, binawas natin yon Ito yung mga narinig ko. Tapos, yung sa bandang mid frequency, yung uh, muddiness nung boses, medyo makapal masyado kasi. So, nagiging muddy yung boses. Kaya, nag-cut nag, uh, lang tayo ng konti. Then yung huling natin, I mean yung isa pang nilagay natin is yung ating de-esser dahil nag-boost nga tayo dun sa high frequency ng ating uh, boses, lumabas yung mga c at yung mga Ss na hindi natin kailangan kaya gumamit tayo ng de-esser. Ito pa rin yung uh, de-esser ng waves. Dito na ibawas natin yung mga S uh, at hindi na siya masakit sa tenga kung papa mo. Then uh, pinakalas is yung ating uh, reverb naglagay tayo ng reverb. Pero pa pala isa. Ito pala, kalimutan ko bago ako makalimutan pala. Uh, yung ating reverb, importante na, ano, kasi may mga times na yung reverb, imbis na makaganda, mas nakakapangit pa ng boses. Uh, naglalagay siya ng ibang, uh, ng ibang dimension doon sa boses. At the same time, nagadagdag siya ng mga frequency na hindi natin kailangan. So, ang ginagawa natin dyan, nag-equalizer tayo. Ito namang equalizer natin, napakasimple lang naman ang gagawin natin dyan. Pwede tayong mag-cut o yung uh, high-pass doon sa ating uh, equalizer. Basta, ang kailangan mauna muna is reverb muna bago natin i-equalizer. So, para yung reverb natin, parang tinatabas natin yung mga hindi natin kailangan ng mga signals. So, doon sa ilalim ng reverb natin, naglagay tayo dyan ng isang uh, Pro-EQ. Then, nag-cut lang tayo nung ating uh, yung low, yung high pass natin nasa mga 50 'yan. Then yung ating uh, sa high frequency nagbawas din ng detalye ng konti. Para parang mapantay lang yung uh, yung reverb natin, tsaka hindi tayo makakuha ng ibang mga signal na hindi natin kailangan. So ayan yung ating uh, maexing uh, tutorial para sa inyo, kumaeexemon para sa inyo to. Pero kailangan kasi sa pagmi-mix kailangan mo bigyan ng maraming oras. Practice, yun ang pinakaimportante sa lahat ah uh, hindi hindi na sa isang uh, ano yan eh, sa isang upuan lang yung pagmi-mix. Kailangan mo na mahabang panahon at saka maraming pasensya. So, kung uh, umpisahan mo ngayon yung uh, pag pagmi-mix, umpisahan mo dito sa ginawa natin. Kuha ka ng minus one at uh, kuha ka ng uh, mag-record ka ng boses. Then, sundan mo yung mga steps natin. At, uh, pero wag mo naman gayahin ng ano, eksakto eksakto Hindi mo kailangan gayahin eksakto yan. Gaya nga sabi ko kanina, depende yan sa mga na-record natin na audio. Pero yung uh, yung proseso, yung idea, yun ang gusto kong ibigay sa inyo. Kung ano yung prosesong ginagamit ko kapag uh, nagagawa ako ng mga mga kanta o yung mga recording ng kanta. So ayun muna yung ating uh, tutorial ngayong araw na to at uh, sana nakatulong sa inyo. Muli, maraming maraming salamat sa inyong panonood at sa palaging pagsuporta sa ating channel. Muli ako po si Balang Music right? sa Kuwento Musikero. Salamat. Halika na. ako'y iyong samahan. Tinanggabi Ng pagmamahalan At magtampisaw tayo Sa kaligayahan Na punong-puno ng paglalambingan Kahit ito'y Sa panaginip lang Oh Oh, iba na, maganda kung ay matulungin pa.